48 inches ang medium size ko. So pag nag-order kayo ng large, konti lang ang difference. So ito sa Corona, mas malaki. Ito lang napansin ko sa slaughterhouse. Pag kinukuha ko, siguro, depende kasi minsan kung naibibigay nila. So, ready na for tomorrow. Ating lechon. So, yun yung ano niya, 47 inches. Okay. So, mahaba. 47 inches. Yung sakop na niya yung lechonan ko. Ito yung ulo. Ito yung paa. So, medium size na yan, So, maganda yung nakuha natin na sizes. Malaki yung naibigay nila. So, hindi na kayo lugi dyan. Malaki. Okay na. Okay na. Para kay Okay Doc. Yung ating temp ay na-reach na niya. Okay. Itong temperature natin. Ayan. Ready for delivery. Okay, Doc. Tapos yung isa, di pa. Unahin natin kay Doc muna.